daw pala yun, mabibenta daw yan. Oo, bibili na. Ah, pinapapunit ni Secretary sa bago daw itapon. Ba't hindi nila ibinta? Nabibili pa daw. Oo, sa mga, sa scrap. Ano ito yan? Sa, Tayo na lang magbenta. Tayo naman na nagpupunit. ba't ko bulitin pa kung bibinta? Ilan yun, binibili yan. Notebook. Tayo na lang magbenta. Oo. Marami pa rin pa. Notebook ka, binibili notebook eh. Mga libro, binibili yan. Tayo na lang pala magbenta para sa atin na lang. Ang sakit ng dilim. Good morning. Thank you for coming. Hello. Thank you for coming. Junk shop. Joseph na ibinta. Jessica. Section. Case design section. Hello po. Siguro, good morning.
Donald Hanna Jr. Thank you for coming. Yes, kaya thanks for coming po sa mga live stream. Okay. Ano natin siya? Thanks for coming, Jessica. My live stream. Live stream. Mailil Sikulo. Thanks for coming po. Ayan. Doon po habang naka-duty sa pag-security guard. Live po ako. Parang nagtiyan ang aking rush hour. Thanks for coming.
Wait a minute. Katulungan mo, kailan siya pababayaan, kailan siya unawaan, siya ay kusma sa pangit. Katulungan mo, hindi siya kaawaan. Siya ay hindi.